Grabe, nag-yelo yung daan ngayon dito. So, yung itinerary namin ngayon ay papuntang Otaru. And medyo chill lang yung ginawa naming itinerary compared sa pinalano ko. Dahil yung naranasan namin sa Nobrobetsu, sobrang lamig kasi. So, yung mga kinuha kong mga itinerary no, sa internet, like going to the extreme north. Woo! Ano yun? May bumagsak, siguro snow yun or something. So, yung mga plano ko nga is medyo in-scrape muna namin. But right now, day trip lang naman to Otaru. Let's see kung ano yung may offer sa atin nung Otaru. And we're going to the underground walkway. Tapos from there, Sapporo Station. At yun, isang train lang, mga 30 minutes. Suki na kami ng Old Town. Suki na kami. Kasi dito sa taas ang lamig talaga eh. So yun, isa sa mga tip ulit. Underground walkway. Enjoying our free coffee. Yan sa hotel. Yes. Painit din ang kamay. Oo. Pero actually, ingat na lang kasi dapat hindi talaga umiinom habang naglalakad. Tama. So, just be careful na lang. Be careful daw. Okay? So, nandito na kami ngayon sa train going to Otaru. Ayun tulog na tulog siya. Nandito na tayo ngayon sa Otaru. So, may nakita akong parang nature market. I think doon tayo kakain for today. Or gusto dito lang tayo sa Burger King. For example guys, may mga bagahe kayo. Hanapin itong mga coin lockers na to. So dyan ilagay yung gamit nyo. Lalo kung day trip kayo, tapos may luggage kayo. So ito yung parang medium market ng Otaru. Ayan. Uy, medyo madulas. So balita ko, madaming dito eh. Seafood bowl. Nagkikrib ako recently nun eh. Yun Uy. Wow. Pero kumain dito. Halos pare-parehas sila. Salmon roe pati si urchin Mong solbin mi bango. Oo nga, mahaba nga pila. Sumasen. Huwag ng pila. So, nakapili na kami ng restaurant and mukhang magbo-bowl kami. Gusto ko to. Mga sushi bowl. Naiyak ako guys. Gusto ko talaga ito eh. Nandito na guys. Ito siya nakikita ko lang to dati Ngayon makakain ko na. Ito sa kay Jamimo. Ayan ganda. 4-set meal. Itadakimasu. Tikman ko lang guys si urchin. Lahat pala binuo ko. Full sea urchin. Ang sarap nun. Masarap. Sashimi. Salmon roe. May alat siya tapos puputok sa sa loob ng bibig mo. Sarap. Uishi. I think this is nakalimutan ko pero kain. Lahat masarap. Ito yung crab. Wow, favorite ko uni. Sarap. Ito pa yung isa sa mga in-order ko, grilled scallop. Wow! So grabe dito sa Otaru, sobrang yelo. Napakita ko sa inyo. Ayan even yung kalsada nila Yellow na Grabe. So yan ang ganda. Parang laid back town na kakaiba yung mga design ng mga buildings. Let's go! Lamig. So yan Ang lakas pa ng hangin, hanip. Yeah. Lakas ng hangin. Pero maaraw naman. So nagka-counteract sila pero natatalo pa rin ang lamig. Grabe. -4, -5 yata right now here in Otaru For Joyful Human Stage. So nandito kami right now sa Otaru Canal. Tapos nandun yung Brick House District nila. Ayan. Kaya madami pa picture dito.
Instagramables. Tapos nag-yellow pa. Ayun oh. Tayo ka dyan oh. Oh. So we are here right now at Otaru Beer Warehouse District. So nasa loob kami ng parang restaurant or pub nila. Titikman natin yung famous na Otaru Beer. So sa akin ay Dunkelbock. So for New Year or Christmas daw to limited offer. Kay Jamime Vlogs ay Otaru Beer na banana beer. Okay, so tikman natin lahat yan. Ako pag nasarapan ako, mapapadami inom ko nito. And french fries. Dito na order namin. Oh. Ayan. Oh. Mamalakas to ah. Red Horse ba to? Wow. Oh, sarap. Ito yung coaster nila oh. Ang ganda. Coaster to ah. Diba? Parang souvenir na. Ito, fun fact guys ah. Sabi daw doon sa labas ako, yung mga monk, ito lang iniinom dati. 40 years kaya na mag-survive, no? Kakagantong beer lang. And minsan, traditional, Christmas and New Year talaga iniinom ito ng mga royalty. Since feeling royalty tayo, iinumin natin to, okay? Lasang royalty. Solid. So ito yung view nung table namin. Ayan, nakikita namin yung hangin, no? Grabe. Ayun, na-enjoy naman namin. Simple lang. Tsaka sabi ko sa inyo, Instagrammable yung mga places dito. And check it out na lang sa Instagram ko, sa Instagram ni Jamime Vlogs. Mas maganda yung mga pictures niya. Yun, visit our socials. Pag nabitin kayo sa beer katulad ko, ayun o, may tinitinda din sila dito. Swabe, isa to sa mga pinakamasarap na beer na natikman ko, no hype guys. No? Ang sarap talaga. Okay, nakaka-addict yung lasa. Freezer! Ganda nung ano, paglabas natin. Doon tayo pumunta. Welcome to Freezer! Ang kitang sounds. So, sarap dito sa Otaru Beer. Recommended, no, nang hindi manginginom. Yeah, Otaru Warehouse. What? Uy! Sorry. Uneven yung Uneven. daan eh. Yeah, actually guys, ito yung dinadaanan namin, oh. Ayan, no, talagang yellow lang. Yellow. Sorry, malakas na pala boses ko. So, ayan, yellow talaga dito. So, may souvenirs din dito. Ayan, kung gusto nyo, kung hindi kayo mainginom, may kapihan sila dyan. So, dahil gusto ko talaga uminom kanina, kasi nilalamig talaga ako. Actually, nakatulong ngayon, no, parang suwabe yung beer. Nagpain sa aking damdamin. So, solid, ang sarap. Damdamin. Katawan. Katawan pala, sorry, katawan. Grabe kasi nag-i-snow dito eh. Frozen City talaga tong Otaru para sa akin. Kasi, Bakit ang ingay mo? lakas ang boses ko kasi nakainom po ako. Okay? Okay na. Ito na yung lamig. Oh. Hangin pala sa part na to eh. Kahit na nainitan ako ng beer, grabe. Giniginaw na ako dahil nag-i-snow, humahangin, tapos yung buong paligid mo parang kinagkad ng yelo sa freezer. Yun. So talagang napakalamig. Yun, hangin, grabe. So kung gusto niyo mag-cruise dito kayo pupunta sa Canal Cruise Ticket. Pero syempre, mga iba lang yung pupunta dyan ngayon dahil ang lamig. Katulad nila. So dito kami nag-picture kanina. May kita nyo yung picture namin sa Instagram. Yan. Ito yung daanan ng kotse. Yan o, ito yung intersection. So talagang yelo. So hindi lang halata, pero nanginginig yung kamay ko. Yeah, diyan kami galing kanina. Wow! Wow! Hindi kailangan mo magganito. Kawawa naman yung kotse. Buhay ka pa. Buhay pa yung kotse. Grabe. Minsan malilito ka. Asan yung street? Wala na nga street eh. Gravity. Tingnan mo. Grabe oh, yellow lahat oh. Ganito lang naman nararanasan namin ngayon. Puti-puti na. From black to white. Okay? Kaya babalik na kami ng Sapporo. Okay na? Okay. Okay, bound na kami to Sapporo and we really enjoyed our quick day trip here on Otaru. And di pa tapos yung adventure natin dito sa Japan, madami pa. Kaya
Don't forget to like, share, subscribe. Grabe, nag-yelo. Take 2.